na ba, Mayor? Ayan yan! Go, go, go! Paulita! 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 Go! Pangkanta, isa pangkanta. The search is over. Kaya niyo yan? Ako, the search is over. Ako na. Yes! Woo! Thank you, Kuya Tul. Okay, go. Kuya Moy Moy, thank you. Kuya Moy Moy, thank you. Congratulations. Nanalo siya sa Stick Kill mo Bill. tayo, guys. Siya yung nag-top 1 sa Kill Bill. Boy, super sulit ang Kill Bill. Congratulations, Kuya Moy Moy. Thank you. Thank you. Love you, Kuya Boy. Last 20 minutes, guys. Paulita, iwasak mo na yan. Go, Team Paulita. Mind to blame you for doubting what you feel. I was always reaching. You were just not like me. I took for granted, afraid I had in you. Big love, living for a dream, loving for a moment, taking on the Ano na mo ako, guys? Right before my Thank you, Team Paulita. Oh my God. Guys! Kaya ibagsak niyo na yan! OMG ha. Ay, OMG. More pa, guys. Habol tayo. Habol. 10 minutes na lang, guys. Habol pa, guys. Guys, itodo nyo na. Oh, Cliche, what's up? Guys, itodo nyo na, promise. Thank you so much, Cliche. Hindi ka first. Lahat yan, guys. Much. Guys, ano bang gusto niyong song? Let's go, guys. Let's go. Bagsak nyo na. Todo nyo na. Let's go. Ha? Bagsak nyo na yan. Ate Rosa, thank you. Thank you, guys. Itodo nyo na. Ibagsak nyo na. Oh my God. Guys, ang close fight. Let's go, guys. Guys, more road to 7 million tayo, guys. Lagi, kung kaya. Kahit pa 7 million, guys. 7 million Oh my God, na. Ninong Mark. Teka lang, ano gusto niyong kanta, guys? Let's go. Maraming salamat. Bawi ako, bro. Ninang Mercy. Ito, wait lang na, ano na. Thank you, Let's go, Ma'am guys. Jen. Let's go. Thank you, my guys. Lahat daw si Ninang Wana. Julian, wait lang, ha. Go. Oh my God, Ninang Mercy. Let's go, guys. Oh my God. Itodo Ninang nyo Wana. na. Ang higpit ng laban. God. Ang higpit ng laban, guys. Lagi na, mana.
last 14. Ayan. Eh, parang na-excite ka na kinakabahan ah. More guys. Konti lang. Guys, kapit tayo. Konti na lang. 14 minutes na lang daw. Kapit. Ninang Mercy, I love you. Ninang Mercy, Ayan. Piti Pao, thank you. Konti Ikaw lang. naman, Juana, or Ikaw muna. Inom muna ako ng tubig. Kararating ko wala lang. na akong makanta. Ano ba? Sige. Mahal. Maganak ka. Mahal na. Na. Pambansang, Sige na, mahal na. pambansang awit na. Oh, let's go. Papansawit na to. Oh, sige, go. Let's go. Guys, ipagsak mo na. Maraming salamat. Grabe kayo. Para sa inyo to, mahal na mahal ko to. My name is Alice Suelto, Jerry, Team Guys. Ito na, let's go. Yung Paulina, pagsak mo na. Pagsak nyo na, guys. Mahalin na yung walang iba kundi ikaw. Walang ibang makakapit pa sa akin. Bebelizel, binuhay mo muli ang po at tibok ng puso sa iyong pagmamahal. Ang buhay ko'y muling nag-ibag, guardian angels na puno ng saya. Bebelizel, thank you so much sa lahat. Di maaring iwan, wala na makakapigil kahit na bagyo at paano kung ikaw na mismo kusang litisan. Paano ba? Kung mawalay ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo ay maglaho, paano na kaya ang mundo? Gusto ko di ka makita, kung ika'y napakalayo niya, maiboy pa kaya tong puso? MMP, Kuya Moy, yan lang ang maaaring nating sadyang patatanggap habang ako'y may buhay. Kuya Moy, 10 minutes na lang ako, guys. higit pa sa iniisip mo. Kuya Moy, oh my God, love you so much. Thank you. Guys, pagsak na natin yan. Last 10 minutes. Muli ang tagpo at tibok ng puso sa iyong pagmamahal. Wala na makakapigil. Come on, konti na lang. Paano kung ikaw na mismo kusang linisan? Paano ba? Kung wala ka sa buhay ko, kung mag-ibig mo ay maglaho, paano na kaya ang mundo? Guys, ako, guys. Habang ako'y may buhay, mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip mo. Let's go, guys! That last 10 minutes, 10 minutes! My God! Higit pa sa iniisip mo. Team Paulita, gigil na si Bella. Bella, kagatin mo na yung labi mo. Higit pa sa iniisip mo. Kung wala ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo ay maglaho, paano na kaya ang mundo? Gusto mas di ka makita, kung hindi nga pakalayo niya, may buhay pa kaya tong puso? Yan lang ang maaaring nating sadyang patatanggal. Yung mercy habang ako'y may buhay. Mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip mo. Oh my God, guys, 9 minutes. Yan tayo, Team Paulita. Taiwan ba yan? Thank you so Singapore. much. 4 minutes.
minutes, guys. Let's go. 4 minutes. 4 minutes, guys. Let's go. 4 minutes. Guys, 4 minutes na lang. Oh. 3 minutes. 3 minutes. Close your door na. 3 minutes. Kid! 3 minutes. 3 minutes. Let's go. There's a look in your eyes. Must be love. First sight. Dito natin. Malapit na, guys. 3 minutes na lang. A dream. Nothing more so it Sun is up this beautiful seems. day. Maybe the name, But my the love day as bright as the sun. And when you come around, and it feels so good, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. Last one. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Oh my God, guys, Baby, there's so baby, much gotta go. more. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, who are you? It's you. Boy, you wanna show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. You stay in my arms, boy. You wanna show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Zero na. It's you and me on this beautiful day, and it's raining, hands in mine to a tie. I guess I have to lie, and it feels so good. It's like I was getting to me. Going follow your heart, doesn't matter how far. I can see now it's looking in your eyes, no way to define everything inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, who are you? It's you. Boy, you wanna show me now and forever. Okay tayo. Okay na, okay Wala na. na kaya, wala na atang ano. Wala na pag nag-zero, wala na. Yeah. Number 2? Yes. Ang close nung fight shoot. Ay, OMG! OMG! Ang close! Oh my God! Oh my God! Mayura, I love you. Final, final. 2388. Ayun na, nag-refresh na eh. Last refresh na Okay yun. na. Yung- Pag yung nag-zero last kasi refresh wala na na yun. yun. No, but like, I just want to say I love you, Jex. I love you, brother. I love you, Hindi, kahit, pag Or, kahit hindi pa or. sinasabing final, I that's it. love you, Tor. Grabe, guys. That was a friendly, competition. Both of them are my friends, and oh my God. Thank you, Team Paulita. Thank you, Kim Boys. Grabe. Grabe si Anghet! OMG Anghet! Hindi ba ito final? Hindi Hindi pa pa final, pero- final na yan. Mayor, Or pag ano, Mayor, pag nag-zero, hindi zero. pa final, pero nag-last refresh na. Oh. Pag nag-0-0 kasi, kahit ano pang bagsak natin, wala na yan. Yung last Basing from the refresh na, guys. experience. Oh my God, Kala guys, ko- sana 9 million tayo. Saan galing yan? Kay Mayora, Saan galing Char. yan? Sa lahat, Char. All of the above. Naka 1M si Anghet kaya. Tingnan mo ang leaderboard. Talaga. Tingnan mo ang ano. Ano ko mo, hirap na hirap mag-compute? Tagal mag-final? Oo. Si Anghet, Marami 1 daw. point. Ano si Anghet? Ano na? Ano na eh? Serious? Ayun na, tuwa, final na. Oo. Kasi pag nag-last refresh, pag nag-0-0 kasi wala na yan eh. Tapos ang dikit, sobrang dikit. Oo. Parang isang Isang- libo lang. Wala, actually wala. Wala pang 10. 94.88, wala. Mga ano lang, ilang box, ano lang yan. Ano bang binabagsak? Ay, buti na lang si Anghet. Diyos ko. Oh my God, Anghet! Kundi ka, no? Oo. O, konti lang. Para
closer I get to touching you. I wanna say thank you guys and sobrang na-appreciate namin ni Angit yung support nyo, and I just wanna congratulate my two brothers, guys. Those are my two brothers, si Thor, saka si Jex. Grabe. Congrats, guys, and hindi ko alam, pinamisan ako sa fur ko. Next naman guys, si Anghit. 3 more days after Si Anghit naman. Hindi na 6K lang ba yun? 6K? Yeah. Yes. 6K lang. No, ayun lang. 6K lang. 60. Oh. Oh, 060. 60K. Oh. 60K, Tama. 60K. Ang galing talaga na accountant, 60. 5 chill lang yan. 6 na chill. Ikaw yon yung huling bagsak mo. 10 chill. Sabi niya, ibabagsak ko pa ba to? Oo, buti na lang. OMG. Parang pinawisan din ako. Ang galing mag-compute. Pero kay Prince and kay Sir Perry talaga nakatulong. Kasi Si Kuya Moy Moy. Si Kuya Moy Moy. Si Kuya Moy Moy. Ay, Kuya Moy Moy, sabit na sabit. Actually, ang dami mga support na nagulat ako. Yes, kaninang tanghali si Krisa. Kuya Moy, love you so much, Kuya. You're the best. Grabe. Thank you. Pinawisan ako. Effective to, guys. Sabi ko sa inyo. Effective! Papahiram mo din kay Anghit. Anghit, yan din daw yung suotin mo sa last day mo. Alisin mo na para mawala na mo. Init. Lagyan mo ng scarf pagkatapos para... Ang dami nangyari na naalala ko pa na-lock yung pintuan. Late pa nag-start. 9:10, almost 10. 9 anong oras ka 10 na 9:40. nila. Ha? Magte-10 na. Oo, magte-10 na. 9:45. Grabe. Iba 9:40, iba 9:47. Congratulations! Oh, Congratulations! grabe. Thank you everyone. That's a very good group effort. Thank you po sa lahat-lahat. Sa mga nagbagsak, mula sa paapol hanggang sa patchil, it counted. Thank you, Kuya Moy. Congrats po, sabi ni Kuya Moy. Ay, Love you, Kuya Moy. Oh my God, Kuya Pao, ako sa'yo. Anong gusto mo? Lilibre kita ng dinner. Lunch na. oo, Maring Janet, thank you. Grabe. Baka may natira pa. Gusto mong Anghit? Sabi Gusto mo mag-end, tapos lipat na ka. compute daw sa utak at binabagsak yung... Yes. Oh, Mayor, si Anghit naman daw magla-live. Si Anghit muna. Baka meron pang natira si Anghit naman. Talaga ba? Kakapit ka. Ay, naman. Saglit, Makakampain ka. Oo guys, gusto nyo si Anghit naman? Tumahimik na Thank you lang. so much. Pati sa mga guests nating last minute na mga umakyat. Thank you so much. Happy Mansari sa first Mansari sa Kim Pokemons. Ano ba? Thank you so much. Thank you so much sa mga gifters, guys. Guys, promise ko sa inyo, hindi mo na ako magkakampaign, matulog muna tayo, no? Ay, ako. Thank God. Stream muna ako. Hindi mo na ako magkakampaign. Yeah. Stream muna, guys. Kwento-kwentuhan. Oo. Mayora, may suggestion sila. Kung magsistream ka daw, mag-landscape ka para kita naman daw kayong dalawa. Oo nga, natatakpan ka. Parang gusto ko na umusog dito para makita ka, hindi ka nakikita. Kasi ako sanay mag-landscape, nakakalimutan ko. Basta yun guys, promise, maski ano man ilagay nila dyan, maglagay mo sila ng mga trip to at mga house and lot at kotse, hindi mo na tayo magpapahinga muna tayo. Hindi, promise talaga. Gusto ko mag-thank you sa support nyo sa amin, na halos nagsunod-sunod tayo na may campaign kami every month. Promise ko sa inyo, papahinga muna tayo. And yeah,
sobrang dami ng blessings yung dumating sa amin and yun, basta thank you so much. Magsi-stream pa rin kami pero wala mo ng campaign. Kahit di mo na kayo mag-drop, super okay na ako. Thank you so much sa last 7 months ba? 7 months na na sinupport nyo kami. Thank you so much guys. And yun, sana huwag kayo magsawa and sana napapasaya pa din namin kayo. Yeah, focus muna sa mga vlog ganon. Magsi-stream pa din kami kasi syempre, kailangan namin mag-stream. Yeah. Hindi na. Kahit stream lang, kwentuhan lang. Hindi na, stream. I mean like, hindi lang magka-campaign talaga kasi iba yung campaign eh. Yeah, we make sure ho. Yeah. Oo. Yes, parang i-remind ko ho kay Angko eh. Hindi na yung yung part 2 ng Yeah, vlog. yung So, ayun, panoorin nyo. uploaded na ni Tina, guys. Thank At you. pag may nag-campaign ho, dapat Isa lang. Hindi muna ninang. Siguro. Ay, wait lang. Ay, na-start na ni Angel. Yes, sige, go lang. Siguro, Ay, hindi ko na landscape. Wait lang. June. Relive. oh, 1 month. Oo, 1 month. Okay na ba yun, Nina? Mga June? Pwede na ulit? June? Pero, Isa-isa. Hindi, basta, we'll see guys, we'll see. Mahinga muna tayo ba? Wala, smile na lang muna ako. Pahinga muna tayo sa campaign. Pero magsi-stream pa rin kasi kailangan namin mag-stream. But ayun. True. yes, tsaka kailangan kayo ng mga viewer, mga fans nyo. Hindi namin Diba? iniiwan. Uy, Domski! Thank you sa lahat. Thank you so much. Ayan, tanong niyo muna yung mga halo-halo niyo. Lilipat na naman tayo kay Angel afterwards. I-ano niyo muna. Ipunin. Yes guys, keep nyo na yan. Keep. Ipunin. Ayan guys, time na siyang lipat tayo doon. 2,663. Thank you, Team Paulita members. Everyone. Thank you ulit. Thank you Ninang Mercy, Bella, Ninang Juana. Thank you so much sa lahat ng mga Nakahabol. Thanks po nga eh. Thank you, Team Paulita members. Thank you. Thank you, Maring Janet. Thank you, Maring. Thank you, guys. Monday. Thank you so much. Oo, Manora. Dami. Sa lahat ng sub-teams, thank you, Jello. guys. Thank you, Jello. Natulog ka na. Hello. Ayun, guys, lipat na kayo kaya Thank kita. you, Marky. Basta yung mga, pumasok dito, sana, ayun, Oo basta, nga. love you Baka yung guys. iba number. Lipat na tayo kaya kita. Support natin siya. Bye-bye. Last, ako last campaign ko muna to. Love you guys. And make sure, talagang, Promise yan, promise. no more. G Cayetano po, G Cayetano.